Huwag mong sinisigawan ng asawa ko ha. Leon ka lang, tigre ako. Nice. Bakit? Rumar ka man dita? Okay, si Sabang, makariyaw ka mat. Apay na jay. Dala ko may baga bakit? Dalaga may ibagang tapos na makariyaw ka mat. Mabaling ka damdama? Ano nga mabalina damdama? Amom lang or nga masikuga kon. Ay na, sa bali man natarat na panuno mong bakit? Kunak, mabaling ka damdama, nakaduaan ta ni baak. Aya, kuna laki din no anyan. Apay papanantay ni Baak. Mapantay ko damay la bakit? Nakontay jilakay. Kaduaan tayo man lang ni baak, tama di mabutang kiniinang ni Mayla. Apay nga isurot na pilakay. Tada pang laban mi kiniinang ni Mayla bakit? Liyon kami niinang na eh. Ay na, iraman dakwiti kalukwan nyo. Sige na bakit, pangasing. Wan sige tangarodan. Damdama basi bakit, tayapak pa ni GR. Wan sige nga rod partakan. Ingat bakit, nakaw. Leon ka no. Mubra kaya makinya kajay. Tigri ko naman. Nice. O GR, papanam? Awan, pag napagnaak lang. Sakto aro da. Ano, mabaling ka? Ukisti sa ba, mabakbaklakan sa amon tilang Andres. Ay na, parehas kayo talaga ni bagat ikaw. Kunak kung mabaling ka, ada pa tayo. Yun naman rin Andres. Basta sumurot ka, apan tayo makipalanay. Kintan niya Peter Urayam. Sige. Ay, sawa ka sungmang damo lang. Andres, tiwa balayaw. Ano yung pala dito papalanta? Damdaman to aja. Bakit? Bakit yung GR? Sige, hintayin ko rin kinibakan. Tama pantayan. Sige bakit? Hindi ako. GR. Ano pala dito papalanta yaw? Sa wakas, nag-iinit mat lang. Bigla din ta nagsarding mong latitudo. Po, nadaldalos ka pa, ingim kanya ka. Yeah, boy. Andres, darati tayo. Hey, bak. Apa yan, Andres? Kadam mo na yung tigre ka ni JR. Hoy, katbak suda. Ada pa panan tayo. Apa, hindi na pa panantayo, Andres. Jai, palangit ang baak. Atoy mo, puro la palanitan ata taulo mo. Tayo bak. Ibagampay, ano, dinuti pa panantayo, Andres. Ay na, basta sumurot ka. Basta sumurot ka, may kaan. Parta. Ayos. Ang mo piliwat daw. Ukisti sa pam, Andres, sana naman natarta panunod mo. Basta asak bahala. Bakit hindi ka sa akin nagsabi ng totoo, Mayla? Eh, paano ko naman sasabihin yung totoo, ma eh? Hindi niyo naman ako pinapatapos magsalita. Ang dami mong magiging boyfriend? Yun pang lasinggero? Ma, kahit lasenggero siya, mabait siya. Ang mabait, hindi umiinom. Pag hindi siya umiinom, ma, edi patay na siya ah. Tingnan mo, pati ikaw, nahawaan na ng boyfriend mong kwago? Andres, so magkahanda da. Oh, bakit nandito kayo? Ang kakapal naman ng mga mukha ninyo. Nagsama pa kayo ng mga kasama ninyo? Anong ginagawa nyo dito? Andito kami para ipaglaban nyo kaya ni Bakit kay Mayla. At anong karapatan nyong ipaglaban ang pag-ibig ng kwagong yan? For your information, tita, hindi siya kwago. Tao yan, oh. Tao. Kunak ng pamilya, papalanta Andres. Shut up! Lumayas na nga kayo dito. Kung ayaw nyo tumawag ako ng polis, layas! Sige, tumawag ka ng pulis at ako makakalaban mo. Ma, tama na, nakakahiya na. Ako pa ngayon nakakahiya.
Sila pa ngayon ang ipagtatanggol mo, ha, Myla? Hindi naman sa ganun, ma. Hoy, ikaw manager, lumayas na nga kayo dito. Huwag mong sinisigawan ng asawa ko ha. Leon ka lang, tigre ako. At sino naman nagsabi sa'yo leon ako, Aber? Siya! Si Bak! Ang lakas talaga ng loob mo. Pati ako, ginawa mong leon. Ma, awan naman akong sinabing ganun. Huwag mo akong matawag-tawag na ma, ha? Hindi kita anak. Ma, tama na please. Ma, mahal ko si Baak. Mahal na mahal ko siya. Lumayo ka nga dyan. Ano bang ginagawa niyo dito? Lumayas na nga kayo. Hindi kami aalis hanggat hindi ka pumapayag na magpakasal ang anak mo kay Baak. Ah, ganun ha? Sandali. Hintayin niyo ako dyan. Talaga! Ate, Kuya Andres, Baak. At ikaw, pwede bang umalis na kayo? Ay hindi! Hindi kami aalis! Ate, may shotgun si Mama. Baka paputukan kayo. Eh ano naman ngayon, hindi kami natatakot? Tingnan ko nga ang tapang ninyo. Ate, tumakbo na yung mga kasama mo. Ate, please, umuwi ka na. Oh, kisti sa badan. Siyak pa'y nga masikog, ti pinanawan da. Oh, kisti sa bayo, manda kayo nga talo. Ay, napo. Uy, Andres, ayun na ni Tigray. Cookies sa bayo pa yung bati yaw. Ata ka, palanitan ka doon. Sige, dito ako pa lang. Bakit? Abay, madi ka tumaray. Ano ba, kaya pa nga magna? Oh, kisti sa bayo, damdama kayo lang. Ni bakit mo? Madi kang tumagamin tumaray. Batan na! Hindi ka kadom nga tarkukan. Kayak nga, gawad nga may mesak. Madi bakit? Kadwaan kang gawi doon. Ay, pumano ka tisangok. Ampay bakit? Ay, humanda ka talaga di balay. Animal ka. Bakit? Urahin na mo ta! Urahin na! Urahin ka tulad di balaya.